Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. Last episode na ng Season 6. Maraming salamat sa inyong lahat na walang tigil na tumatangkilik sa Kuya Dev Podcast. Titigil muna tayo sa pagpa-podcast saglit. Pero gagawa pa rin naman tayo ng mga video sa vlog natin. So, wag nyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin, ha? At syempre, lagi naman tayong nasa Facebook at TikTok, no? Hanggang sa muli. Pero, teka, di pa naman tayo tapos sa podcast. Tuloy pa natin na naputol na interview natin last episode kay Josely Castañeda, isang dating OFW na nakauwi sa Pinas nang palaring makapag-shift ng career sa tech. Enjoy! Yun yung sagot no? O magtatanong ka, wag. Biro lang yun. Kulang pa tayo eh. Sobra. Kulang pa tayo sa mga tech, mga disruptors, di ba? Sobra. Hindi Dota disruptor, ha? Pero, yung mga para ma-disrupt natin yung mga yung mga tech startup para ma-disrupt yung mga current, kung ano nangyayari ngayon. You want to change it, gusto nyo i-compete yung GCash, compete yung GCash, di ba? Gusto nyo i-compete yung, ano pa ba pwede i-compete, Brad? Paymaya, ano pa ba? Sabihin natin yung media. Labanan mo yung media. Marami kayong pwede i-compete eh. So, go for it. Walang problema. Conglomerate, labanan mo, di ba? We'll answer questions. In the first place, alam mo ba't nabanggit ng misis ko na di ba gusto mo ng sarili mo? Lagi kong sinasabi sa kanya before, kada ma-hire ako, kukunin ko lahat ng learning. Bakit naman, sabi niya? Kasi gusto ko makapag-deploy from end to end. Gusto ko makagawa ng app, magawa yung back-end, and ma-deploy. Tapos maging continuous. Yeah. Yung end to end, makaka-deploy ako sa sarili ko, may domain, HTTPS, may mga ganun. So, tapos AWS, GCP, or wherever. Basta gusto ko makompleto yung stack. Auto-scaling pa, para makabuo tayo ng sarili natin. Di ganun kasaya, pero yeah, it's fulfilling ngayon na meron na kami mga clients and nakakagana pa lalo na gumagana na. And tatanungin ako kung gagawin ko to ulit. Ayun nga, tanong ko nga yun sa'yo. Gagawin ko ulit yung item count part. I might change ng mga iba kong desisyon. Diba? Yung mga hindi ko na sabihin, baka may malungkot, baka may magtampo. I will still do item count, pero meron ako mga iibahin sa mga desisyon ko. Yeah. Nakita ko, may malaking need. Kailangan pala ng mga businesses yung ginawa namin sa item count. Magpo-focus ako doon. I will be more customer-centric kasi mula hanggang moving forward. Parang ganun yung gagawin ko. Changes. Nice. Ngayon, sa customer-centric na talaga. Nakaka-type itanong pero di ko rin tatanong. Sige lang, okay. Hindi, siguro, pag-usapan natin yung Yan. Yung, sa tingin mo yung parang isa o dalawang traits na meron ka that made you succeed in tech? Paano ka nakatalon? Kung paano ka naka-build ng actually dalawang companies sa startup pa. Ano sa tingin mo yung isa o dalawang pinaka-importante na value na meron ka dapat para magawa yun? Ang hirap ng tanong. So, magbigay na lang akong scenario. Sige. Meron akong ganito eh. Hindi ako matahimik pag hindi ko alam paano gumagana sa background. Like, example yung JavaScript. So, hindi ako masaya na alam ko yung syntax. Dapat malaman ko kung paano to gumagana, Brad. So,
Meron ako napanood sa YouTube na how does event loop works. Yung mga asynchronous function mo, pupunta dito sa event loop, tapos pag nag-click, saka kukunin yun, tatawagin. Yung buong architecture ng JavaScript, nung nalaman ko paano gumagana, pre. Kung kailan tinatawag yung async, kailan nabla-blank, pag nag-await ka. Nung nalaman ko kung paano yun, pre, nag-click na lahat, everything. Compare to tumalon ako sa React, nag-Angular ako, straight. Walang JavaScript. Hirap yun. Ako nagawa eh. Oo, di mo magagawa. Nag-React ako, straight. Wala rin ako nagawa. Mahirapan Walang ka. JavaScript, pre. Pero nung nalaman ko yung JavaScript, pre, sinubukan ko yung svelte. Moment na ganito na lang eh. Ganito pala yung svelte. Sinubukan ko yung view. Ganito pala yung view. Halos pare-pareho na yung ano ngayon. Sinubukan ko yung Angular. Ganito pala yung Angular. Sinubukan ko yung HTMX. Okay, ganito pala yung HTMX. Okay. Wala ko sa React. Kasi, hindi ko inaano yung ibang framework. Okay? Ganito gumagana yung utak ko eh. Logic, UI. Logic, UI. Ganun gumagana yung utak ko eh. So that's React. Logic dito, state and everything, tapos return yung XML, yung JSX. Ganun gumagana yung utak ko. After all the logic, nandito yung UI. Hindi ganun lahat eh. View is different. Meron kang templates, di ba? Meron kang Angular, meron kang template, tapos meron ka ding separate files and JSX. Ganun eh. Data binding pang nalalaman. Exactly, di ba? I'm not against it. Naiintindihan ko rin naman. But the thing is, yung brain ko naka-wire up sa that. Diba? So, ayun. Siguro, alamin mo paano yung ability na nalalaman mo paano naka-wire yung brain mo. So, saan siya gagana? Tapos, yun yung improve mo. Ganun kumbaga may mga devs, may mga YouTube tutorials na magsasabi ganito dapat, ganyan dapat. Minsan against sa brain mo eh. Di ba? So, hindi mo talaga kayang lahat sundin eh. So, pag magkaroon ka ng ability na basahin yung utak mo, kung paano mo pinag-decision yung mga bagay-bagay, tapos stick ka doon, pag-alahin mo yun, siguro yun yung ganong trait. Siguro yun yung trait na yun na like, you don't need to follow everything, mga guidelines na mga ngayon, mga clean architecture, clean coding, ganyan-ganyan. Pero pag merong way para mag-wire yung utak mo, then nakakuha ka ng way para ganun gumagana. Siguro, that's one. Yung, hindi ko lang ma-explain eh. Parang ano rin yan eh. Actually, may video si Premagen, di ba? Premagen. Na medyo related dyan, na parang yung mga tutorial daw kasi, pagka pinapanood mong ganyan, tapos na yun, gumagana, di ba? Pero pag ikaw ginawa mo, di gumagana. Parang ikaw mahihirapan ka ngayon, parang feeling mo, di mo nagagawa yung, parang hindi para sa'yo to. Correct. Pero yun nga, yun yung trap doon sa tutorials is, hindi dapat ganun kasi tayo mga developers, we need to learn how to figure out things. Yung ginagawa, ang mga tutorial kasi yun yung happy path lang lagi eh. Madalas, Hindi pinapakita sa'yo na, may nag-struggle pala tong... Correct. Itong, tag dito, itong creator na to, nahirapan pala siya at this section. At di mo na makikita yun eh. Pero yun dapat makita ng mga nag-aaral eh. Kasi there will always come a time na you would need to figure things out yourself. May mga tao dyan tutulong sa'yo, pero syempre, ikaw pa rin naman nagagawa, ikaw pa rin naman magsusulat ng code. So, feeling ko parang ganun yun sa'yo, na parang, ayun nga, there's that need for us to actually figure out how this works. Para siya gagawagana in my own understanding. Hindi doon sa understanding ng gumawa ng tutorial, Correct. hindi sa gumawa ng yung understanding ng mga senior ko. Paano mo siya naintindihan? Correct. Parang ganun. Laging merong itch sa akin na parang kailangan maintindihan ko siya. Kaya ako nang tagal sa pag-aaral ng Go eh. Kasi hindi ko maintindihan paano gumagana yung Go. Ang problema ko naman doon, lagi ko siyang ino-compare sa utak ko sa JavaScript. Yun nga rin. Yun ang mahirap. Learning another language, learning another tech, tapos pareho lang siya ng isang tech na meron ka na. Compare mo nga talaga siya. Compare mo. Kaya ang hirap ngayon. Like, magaling tayo mag-Tagalog eh. Because, okay. Pero try mo mag-aral ng Nihongo ngayon. Hirap. Ganun pala yung Nihongo. Yun yung katumbas sa Tagalog.
medyo mahirap kasi naisip mo na yung katumbas niya. Nakukompare mo na siya eh. Pero kung mula bata pa lang, Nihongo na tayo. Tingin ko hindi ganun mas madali. So yun, may ganun lang. May ganun thinking lang sa akin. So, yeah, isa pero nakatulong yun sa akin para nakatulong sa akin yun para makatutok. Makapokus ako sa isang tech muna bago ako mag-jump sa another. Parang Yep. tapos siguro another trait is isa to sa lagi ko sinasabi. Kasi share ko lang din sa kanila. Yung style ko sa pagtuturo sa style ko sa pagtuturo sa mga bago is madalas may papaliwanag ako tapos papagawa ko sa kanila. Hindi madali. Yung papagawa ko sa kanila hindi madali. Something na hindi trivial na makikita mo sa getting started. Madali getting started, di ba? So, hindi ganun. So, bakit ko pinapagawa yun? Kasi gusto kong itanong nila yung tamang tanong. Kasi sabi ko sa sarili ko, ako busy ako eh. Marami akong ginagawa. Pero pag nagtanong ka sa akin ng tanong na makakahatak sa akin, uy, ganda ng tanong ni Rem ah. Sige, entertain natin to. Boom, ganun. So, yeah, isa yun sa mga isa yun sa mga gusto ko sa tao na nakikipag-communicate. Yan. So, may papayo ko. No? May papayo ko, communicate more. Yun yung isa sa mga trait. Sa akin na rin na di ako nagdadalawang isip ang tanong sa bossing ko eh. Nung ako junior, nagsisimula pa ako. Tanong ako ng tanong, Brad. Kumbaga, eto, nag-screenshot ako, nilalagyan ko na maraming arrow. Pinahirap, baka masabihan ka na hindi ka nag-research. Pero communication. Siguro yung dalawang alala. One is yung inabanggit ko na hindi ko alam ang term, but yung eagerness na alamin mo paano gumagana sa background, yung fundamentals, and the next is communication. Yep. Yun yung yung dalawang trait na Ganda. Marami pa tayong pwede mag-usapan tungkol doon, pero Yes. Muna? Disiplina. Ito siguro magandang tanong. Kasi ilang years ka na ba ngayon na developer? Nagsimula ako 2017. 2018. Halos sabay pala tayo, no? 2020. So, 26 na. 6 or 7. Mag 6-7 na. Sabihin natin, wala ka pang alam. Parang beginner ka. Yeah. Ngayong panahon ito, 2024. Okay. Paano ka, kunwari, mag-aaral mag-code or paano gagawin mo para makatalon into tech? Sa tingin mo, kung ano yung meron tayo ngayon kung ano yung meta ngayon. Medyo iba ngayon no? Iba ngayon, di ba? So I will not say na dalian tayo kasi ayoko naman tanggalan ng anything yung mga time natin, di ba? Pero I will say na medyo na iba ngayon. So sa ngayon siguro magsisimula talaga ako sa sa community. Okay. Ito. Tama to eh. Community. Sana ikot, no? Sila. Community. Tapos enjoyable maging Lone Ranger kung yun talaga yung mo. Pero sali sa community, pagiging matanong, doon talaga ako magsisimula. Lakas maka-accelerate ng community eh. Sobra. Lalo nung ito isa sa mga good thing na natutunan ko sa startup ibang klase yung network and connection. Diba? And applicable siya sa dito. Diba? Ito kunyari, sila. And we are looking to train React Native developers in the future. Pag meron dito sa kanila na willing matrain as React Native developers, definitely i-train namin. So, I will start at community, given the knowledge, no? Tapos, tingin ko matutokso ako sa JavaScript saka Python eh. I'm always saying this na maybe na darating ang panahon na JavaScript and Python is a given na sa lahat ng graduates. So pag sinabi mo software engineer ka, given na marunong ka mag-JavaScript saka Python. Tingin ko darating yun. Na at least the basic. Then ano yung main? Sabi ano yung main mo? Java. Kasi yung JS and Python, Brad, sobrang common na eh. No? Halos lahat kaya na nila eh. Alam mo yung dalawang yun. Pinakagamitin eh, no? So mangyayari na yung dalawa na yun is, dalawa na yun is talagang magiging common. So, I will say, malaki chance na doon ako sa side na yun, na pumusta, na JS and Python kung tatalon ako. Medyo mahirap-hirap eh, no? After the community,
JS Python. Mga resources. Oh, resources, I will still go with pre-code. Pre-code camp pa rin. Hindi matatawaran yung free. The best things in life yan eh. Free ang pre-code camp. So that's good. Then, yeah, yan ang YouTube eh, no? Tapos, okay. Ayoko kasi makasagasa eh. Pero ano lang. Ano tawag dito? Bootcamp is okay. Okay? Ayan. Okay. Sabi ko na nga ba yung babanggitin mo. Sige. Go. Bootcamp is okay. Pero kailangan mo talaga ng sipag eh. Hindi mo kailangan i-boost sa kanila lahat. Iasa sa kanila lahat ng ano na bibigyan akong trabaho nito pagkatapos ng bootcamp. Hindi. So kailangan mo talaga ng sariling sipag talaga and everything. So pag pinag-usapan ng sariling sipag, you can get it for free eh. With or without a bootcamp. Diba? With community, then your sipag, network, kaya. The next is, before nadali rin ako nito eh. But I will not go with any certificate pagdating sa programming. Yeah, certificates are good. Okay, well, nag-try ako, nagpa-schedule pa nga ako ng Microsoft certification para sa SQL. But alam mo yun, nagkaroon ako ng maling mentality. My aim was to get the certificate, hindi na matuto. Yan yung problema ko eh. Yung problema ko sa sarili ko na, okay, gusto ko na lang tapusin yung tutorial. Para lang sa certificate. May certificate ako, mali. Kasi ang lagi kong sinasabi ngayon sa mga ano namin, devs namin, guys, itong tutorials, itong mga certifications, yung tutorials before the certifications, para sa akin hindi to meant na tapusin. Meant to para expose ka na hindi mo pa to alam. Tutorials are there para ma-expose ka kung ano pa yung mga hindi mo alam. Pagkatapos mong malaman yung hindi mo pa alam, get another source kung saan Ganun na nga. laliman mo pa. So, inaaral mo yung pre-code camp, di ba? Okay, just tutorial yung pre-code camp, di ba? Nalaman mo yung tungkol sa closure. Eh, ang konti lang ng words ng closure. Mag-aral ka ng tungkol sa closure na mas malalim. So, tutorials are there to expose you. Wag mo muna i-aim na tapusin. Aim mo matutunan. Aim mo ma-expose. Kumbaga, like, empty your cup. So, yeah. Magpa-expose ka. Ako, hindi ko pa to alam. Hindi ko na. So, yeah. Community, yung free stuff, di ba? Sulitin muna natin yan. Pero then, babalik tayo sa sipag eh. Meron akong sinasabihan lagi na kung meron kang 8 hours para maghanap ng trabaho saka mag-aral, at the max, bigay mo sa paghahanap ng trabaho 1 hour. Pag-apply, 1 hour. Yung 7 i-aral mo. Tapos wag kang tingin ko nag-reply na. Gumagana yung phone nating notification. Kapag may nag-email, lalabas siya dyan. Kung nandun yung in-apply mo. So, siguro, 30 minutes to 1 hour, browse ng job, send. Hindi mo ubusin yung buong 8 hours mo para mag-apply. Busin mo yung 7 para mag-aral ng skill, 1 hour para mag-apply. O 30 minutes or kung kaya mas konti yung sa pag-apply, okay lang. Kasi, mabilis na mag-send bro eh. Oo, ano ngayon? Quick apply na lang. Click. Tapusin mo yung resume mo in 32 minutes, 1 hour, tapos apply ka in 15 minutes, send mo. Pero like, yeah, yun yung mali ko. Yun yung mali ko nung nag-a-apply ako before eh. Nag-focus ako sa ganun. Tapos search ako sa what is the best company to apply for? What's the best language that will give you the highest salary? Puro ganun yung Google ko. Puro ganun, men. Hindi ako tumigil. Walang araw na hindi ako nag-search kung ano yung pinakamalaking salarying language. I compare Android Java to normal Java. I compare .NET, C#, .NET to normal C#, to normal VB.NET. Kung ano-ano pinag-compare ko. What's the highest salary of data scientist of the Python saka R? Di ba? May R yan, may Python. Lahat, Everyday, araw-araw na ginawa ng Diyos, nagse-search ako ano pinakamataas sahod. Wala ako na-achieve doon. Alam mo nangyari? Dahil sa pre-code camp, alam mo sinesearch ko? Kung paano magpagana ng one line of code. So yun yung mapapayo ko, saka yun yung gagawin ko next nung mag-aaral ulit ako. Ang i-aim mo, magpagana ng one function at a time. Kung isipin yung sahod. Ako kwento ko rin before, sahod is a side effect. Money is a side effect.
magpagaling ka, prove na magaling ka, darating yung pera eh. Even, wag yung, ano to hindi ko ito sinasabi dahil nagpapasweldo ako No. Even ako ay empleyado, sinabi ko na to kay Rem, na before, lagi kong sinesearch salary, best company, yung Glassdoor, di ba may review ng company, lagi ako nandun, Brad. Tambay. Kung ano, Accenture, Emerson, andun lahat, andun yung mga magagandang, everyday nagsisearch ako ng company sa kasweldo. Nung tinigil ko yon, doon ako natutong mag-JavaScript. Yeah. Kasi yung utak mo, nakatutok sa pera. Nangyayari ngayon, bakit di ako natututo? Kasi meron akong trabaho eh. Meron akong construction company eh. If I just need money, titigil ako sa pag-aaral, tuloy ako sa pag-abroad. I still have money because my focus is money. Kasi yung focus ko matuto eh. In-evaluate ko yung sarili ko after months of doing that, finally tinigil ko. Yeah. Pare, natandaan ko yung yung usapang niya, yung certificate na yan eh. Kasi diyan ka na-bandon sa isang grupo, di ba? Yun eh. Oo, parang pinagtanggol ka namin nun. Pero hindi mo pala kailangan ng pagkatanggol. Kaya kami nabanig, hindi. Pero yun nga, tama yun kasi nga, di ba? Doon na-focus yung mga tao doon sa certificate. Yes. Na parang nawawala yung focus doon sa learning. Na hindi dapat. Kasi andyan yung certificate. Sige, makukuha mo yung interview. Pero hindi mo naman kayang i-exhibit yung skill, di wala rin. Yeah. Tsaka yung knowledge, wala rin. Kasi ang naging before, di ba, like, pag certified ka, plus ganito yung sahod mo. Oo Naging basehan talaga siya ng I mean, gets mo naman. Pero kung you as a learner, kung yun yung focus mo, parang magiging senseless siya para sa'yo eh. Wala siyang value for you. It has value para sa mga HR, oo. Tinitingnan nila yan, oo. Pero at the end of the day, pagdating mo doon sa interview, di mo masagot yung mga tanong, wala rin. Di ba? Ito. Wala rin silbi yan. Kahit nasabihin natin, sige, ano ba mga AWS certified ka, tapos pinag-architect ka ng during the interview. Ay, paano ka pag nangitlog ka doon? Di wala rin. Aanin mo yung papel na nakuha mo. Wala naman yan. Di ba? Yeah. Yun lang naman ang punto natin, no? Hindi natin tinitira yung mga certificate providers. I mean, if you have all the time in the world na magpagaling saka magkuha ng certificate, go. But if you have a limited time, di ba? Learning na yung unahin mo. Unahin mo learning. Yeah. Ang dami nating mga course, di ba? Kukunin natin yung course sa Udemy. Tapos, parang nakuha ko na yung gusto ko rito. Lipat na ako na iba. Parang, di kukunin ko pa ba yung certificate na yun? Wala na akong oras, di ba? Ito lang yung kailangan ko eh. Focus mo sa time yun eh. Saka hindi lang, Brad eh. Limited yung kaya mo ilagay sa brain eh. Limited memory yan eh. So, tabunan yung inaaral mo ng certificate, multiple choice thing, kind of. Sayang eh, di ba? Sabi ko nga, kaya madalas ako makalimot ng pangalan ng tao. Kasi kung ano-ano yung laman ng utak ko, hindi na kaya pagkasyahin eh. Nahirap eh, no? Papaldakpal tayo. Pero yeah, di ako against Di kami against. Sa certificate din naman. Sabi ko nga, kung meron kayo sapat na time, hindi nyo pa kailangan mag-apply or whatever, sige, go for it. Okay lang yan. May pambayad ka, mahal din yan eh. Mahal. May bayad, di ba? Oo, cybersecurity, mahal nun. No? Ang matindi niyan, hindi lang yung certificate na may bayad eh. Pati yung review. Oo. May bayad yun, di ba? Kasi there's a whole economy around it. Kaya naman marami nagagalit sa amin pag sinasabi namin to. Kasi parang namin tinitira yung businesses nila. Which is, understandably, you have to protect your business. Pero sa amin naman, at the side of the learner eh. Kasi limited din ang pera natin, hindi lang basta-basta yan. So you have to be very, very wise sa paggamit ng pera mo. Tsaka ng oras mo. Yeah. Saan mo ba talaga ilalagay yan? Yeah, exactly. Yeah. No? Diba, mahirap. Ay, pera natin, kasi galing sa magulang pa habang nag-aaral ka pa or kaka-graduate mo pa lang. Yung mga working student, gano'n pa, no? Merong limited supply, limited money yung family mo. So, mag-decide ka, bibili ko ba ng course to? Bibili ko ba ng review material to para sa certification or ipakabit ko na lang ng internet namin to. Aral ko na lang, di ba? Or whatever. Pang-spin na nga ng Pang-spin ka na ng app sa yeah, exactly. Diba? Sa cloud eh. No? Pambayad mo ron, di ba? So, kung tatanungin mo kami ni Rem na I have a limited resource, limited yung money ko, saan ko gagamitin ba? Sa certification ba or something for my resource and learning? We will always go with the learning. Yeah, ganun lang yun. Yeah, I mean, hindi namin gustong saktan yung mga
may I mean, business around the ano, certifications. Gets mo naman kasi syempre, business nila yun. But, sige, punta naman tayo sa sa AI. Punta tayo AI ngayon. In the world of, in the era, sabihin natin, of AI, kung masabi ba natin ganun ngayon, pero sige. Yeah. In the era of AI, would you still recommend people to actually pursue a career in tech? Yes naman. Ah, May why yan, di ba? okay, Yeah. So, okay, I'll be honest, no? Meron kaming hindi pa rin ma-hire ngayon na role sa tech. Ang yung role is Unity developer. I know. Meron Unity, dito, no? Okay. Pero hindi lang Unity developer. Kasi ang product is gumagawa ng, di ba alam niyo yung braces? You know braces? Pero ito yung alternative ng braces. Yung aligners. Yung parang mouthpiece ng boxers. Bago na pala ngayon, oh. Yeah. Meron kaming startup client sa US na ang product nila is ganun. And, Brad, nilalagay sa bibig yun. It should be accurate. Kasi yung style nun, mahigpit yun. Luluwag yun. Pag yung ngipin mo, pumasok na doon. Tanggal ng bago, order ng bagong aligner sa dentista, kabit ulit, masikip uli yun. Pag lumuwag na, ganun ulit. They build a business around imbis it. na yung bakal yung ginagamit. Anytime na may nagko-consume, pwede ka mag-business eh. So, gumawa sila ng automation nun, AI pare. So, may AI na point, tapos may 3D printer, gagawa ng gano'n. Kami pa rin nag-develop na. So, ngayon, yung doctor na nag-develop nun, magaling sa Unity yung pre. Pero, siya? Oo, doctor na, Galing, di ba? Oh. doctor, dentist, na magaling sa C++, magaling sa Go, Grabe. magaling sa C#, and magaling din sa Python. Sana all. Siya yung gumawa ng LLM. Siya yung nag-code ng AI. Grabe, no? So, anong ginawa namin? Yung web app. Yeah, to web app to display the Paul Simon ang kasama ko dito. So, ginawa namin yung back-end. Kami nag-architect para makakonect doon sa mga ginawa niyang AI, di ba? Brad, lumalago yung kumpanya. So, kailangan niyang umalis sa pag-Unity. Kasi, kailangan niya mag-handle ng business dev. So, kailangan namin ng Unity dev. Pero hindi lang yun. Kailangan namin Unity dev magaling sa linear algebra. Bigat, no? That's rare. Sobra. And hindi yung basta-basta makagawa ng AI. And makagawa yun ng wala dating developers. Believe it or not, nag-interview na kami ng isang Unity dev, 10 years experience, merong 7, merong 5. Wala magawa. Pagdating ng tanong about linear algebra, matrices, transposition, and everything, basic mathematics, ang sagot, meron sumagot na, Sir, bago ba yung linear algebra? Bago lang ba yan? Bagong technology ba yan? Sabi ko, bro, tinuturo sa college to. Ito yung naging issue ko, parts. Nalaman ko na meron na palang parang computer science ngayon na medyo binawasan nila yung mathematics. DSIT yata. Wala na ganong math. So, pinadami nila yung programming subjects yata. Ngayon, yun yung mga na-interview namin. Yung sa BSIT. So, magaling sila mag-program pero less sila sa math. Natapat lang. Meron namang magaling sa math pero hindi naman kagaling ang mag-Unity. So ngayon, naghahanap kami ng unicorn. So, ano sasabi ko? Yes, still worth it. Kasi meron pa kami hindi ma-hire eh. Kami nga rin, Node.js. Ang hirap pagganap na Node.js developer. And just right now, we want to increase the population ng company sa React Native developer, mobile. So, meaning bro, kahit maraming AI, kahit eto na sa AI era na tayo, maraming AI users, ganyan and everything, hindi ko pa rin sila nakikita na talaga, pwedeng pumalit. Or pwede nating sabihin sa mga younger generations, aspiring developers, tigil nyo na yan, AI na lang. Sabi ni Jensen Wang, no? Jensen Wang, no? Medyo mahirapan ako mag-agree doon, men. Oo. Pag umag-agree lahat doon, titigil lang human civilization. Kaya nga eh. Diba? Alam mo bakit na sinabi? Siyempre business niya, Birds eh. Yun nga eh. So, yun nga eh. mabawasan yung tech people, umasa lahat sa kanila. Yun ang gusto lang mangyari. Brad, winner na, di ba? Ano mo kailangan lang nilang gawin?
i-compete nila yung Nvidia na on the background, sila din pala yun. Imagine, yung number one company, sa'yo. Yung competitor nun, sa'yo. Hindi, pero gumamit ka lang din ng damit. Third nun, sa'yo pa rin. Brad, puro ikaw yun. And then, bakit ka nagkakaganon? Kasi nga, naniwala yung mga tao na, yeah, it's AI na. Maaari may ma-automate na mga ibang work, but hindi pa rin fully. Okay, tumawag ka, dial 1, dial 0 to talk to a real person, dial 0 agad ikaw. Oo. Ayaw mo, ba't ka kakausap ng robot? Kailan ka nagsettle na may matindi kang problema, ang gusto mong kausapin yung mga dial. Hindi. I want to talk to the real people kasi yung account ko hanggang ngayon hindi pa rin na-activate, ang tagal-tagal na. Saka kailangan mo magpabuhusan ng galit di ba? Of course, that's not development work, ha? That's just sequence of work. Pero, kailangan pa rin talaga ng tao. So, hindi. Ano tayo? Di kung magpapayo na itigil natin. So, masasabi ko, tuloy. Baga, yun ang ano natin dyan. Yan ang boto natin dyan. Yan, agree ako doon. So, actually, sige, tapusin na natin dahil pa natin baka gawin natin part 2 to, no? Gawa ng part 2. Oo, balang araw. Sorry, Sige. yung daldal ko kasi. Hindi, ayos nga, ayos Oh, eh. yeah. Sige, ano na lang siguro. Oh, yeah. Parting words sa Ayun. mga nag-a-aspire pa rin pumasok sa tech. Tsaka yung mga gusto mag-startup. Yan. So, sa mga nag-aspire muna, no? Para ma-discourage silang gumawa ng startup. Pero lang. So, yeah. Sa mga nag-aspire, syempre ano yan eh. Puhunan dyan talaga time. Kailangan talaga natin mapuhunan ng time. So, first, gawin natin yung part natin. Magbigay tayo ng time. Tuloy-tuloy ang aral. Huwag i-stop talagang diretso lang. Diba? And if you need help, the community is there. Napaka-basic ng payo ko. Kasi ito yung mag-work talaga eh. Okay? Walang para sa akin, walang magic eh. Walang Ano talaga siya eh. Oh, man. Oh. Effort talaga eh. Yeah, tulad ko, hindi ko man kayo kayang i-hire lahat ngayon, in the near future. But, alam mo yun, someday, di ba, isa sa inyo, multiple sa inyo, magkakausap tayo, magkakasama tayo kasi through this network. So, yeah. Tuloy lang natin. Kumbaga, meron ako nabasa, be good at it, then the next is prove it. Doon sa prove it, ang hirap nun. You can be really good eh. Tama? Pero doon sa prove it, kailangan mo ng audience eh. And hindi naman madalas, like, most of the time, yung audience mo, hindi yung employer mo eh. Hindi yung target mong employer eh. Ang audience mo yung community. And that community, ano pangalan mo bro? Kyle. So, si Kyle, let's say, ang alam ko marunong siya mag-React Native. I don't need a React Native developer, but meron pala, Unity, pero may kakilala pala ako na kailangan ng Unity. Malay mo eh, di mo alam. Diba? So, alam mo yun? So, yung prove it na part, make it, sa simula, make it the community. Meron akong doon simulan, Brad, yung build in public. Sharing tayo ng binubuo natin. Gusto ko simulan yung build in public eh. Para like kung ano man binubuo natin, aware. So yung anong technology ano ulit pangalan mo bro? Si Paulo, anong technology ginagamit ni Paulo? Si Paulo marunong mag-Rust, marunong mag-Vue.js, and marunong din siya mag-deploy sa AWS. Exactly, meron naghahanap. Natin, di ba? So, yeah. Sa mga aspiring, be good at it, prove it sa community. Yan yung mga mapapayo natin. Pagdating naman sa startup, Napapabuntong ini nga talaga pag startup eh. okay. Pagdating sa startup, Brad, ayoko kasing manakit, ayoko makasakit ng damdamin, Brad. Makontra ako. Pero, yeah. If you want to build something, ang mapapayo ko is still target learning. You're building it because you want to learn. Okay? Hindi mo siya ginagawa kasi alam ko na siya, tapos sigurado ako may bibili sa kanya, ganyan-ganyan. Pero wala pa naman pala talaga. So, target learning pa rin. So, nung bumalik sa akin yung mentality na yun, kasi pagpasok ko dun sa startup, ang ini-inject nila sa agad sa utak ko is sales. Yun Promise, sales. Ganun. And, nawala yung technical part, nawala yung, alam mo yun, like you can just sell naman yung promise mo lang muna eh. Mga ganun eh. So, yeah.
ang mapapayo ko pagdating sa startup, as a tech person, as a developer din, don't miss the learning part. Yun pa rin. Kumbaga, if you have the chance to use a new technology, imbis na yung technology na ginagamit ng mga common, siyempre, halimbawa, may mga, ito, isa pa to eh. Meron ako nakitang post, insert na naman ako. Yung mga non-tech founders daw, nare-replicate nila yung mga app. Mga, let's say, mga Twitter, ganyan, nare-replicate nila using an AI, using this, no code. I'm not against no code. I'm not against low code. Pero, yung mga ganung part, para as a software engineer, medyo mababa na yung learning para sa akin eh. I will not settle. No? As a developer, guys, gamit kayo ng, let's say, nag-aaral ka ng Java, pero nakita mo, kaya pala siyang gawin sa drag and drop lang, ganyan-ganyan. And nakikita mo, pero nilalabanan mo eh. Di ba? Hindi ganun efficient yon. Kung gagawin ko sana siya sa Java, mas okay sana. O go-code ko sana mas okay. Kaso ang hirap, hindi ko pa to alam. Go for it. Practice. Prioritize learning pa rin. As a software engineer na gusto maging founder, huwag natin kalimutan yung learning. Yun yung mga payo. Yeah, may iba pang side effect yun, di ba? Just in case, no? Just in case lang. I mean, hindi ko pinagdadasal na hindi magtagumpay ang mga startups natin. At the end, pwede ka pa rin magtrabaho. Magaling ka pa rin mag-Java. Magaling ka pa rin mag-Python. Kasi nga, hindi mo hinayaan na gamitin yung mga tool na magpapababa sa learning mo. So, prioritize learning pa rin. Yeah. Yun. Sige, bago tayo mag-end, may shoutout ka ba or gusto mong i-plug? Oh, yeah. Oo, yan. Might be not the best audience, but yeah, pwede nyo na lang i-like yung page, itemcount.io. So, yan yung startup namin, itemcount.io. And then, pero mas ipa-plug ko yung CNCIT. Yung CNCIT namin ngayon, we are planning to train more React Native developers. Remote lang. Don't worry, we will do it in Zoom. Tapos usap tayo. We'll have practice projects. Magkaroon kami ng extra money. We might give you some allowance din kung sakasakali as a trainee, ganyan. Or ma-hire namin kayo. So, yeah, let's connect. Let's connect later. You can find me sa Facebook, JC Castañeda, or LinkedIn, JC Castañeda rin. Lalagay rin namin sa description yung mga yes. JC. Sa Discord, no? Active din ako sa Discord sa Kuya Dev. TCS. Tech Career Shifter. Yeah. CNCIT React Native, no? Let's go TypeScript. Sumisis. Saan? Hindi, i-shoutout to sa... Ay! Andiyan ba? Ay, andyan siya. Andyan na pala siya, paligod. Para on record. Oh, yeah. I love you, mahal. Yan. Kim Castañeda, yan pinakamahusay na boss, no? Ng IT company. Saka si June, partner mo. Brad. June Herbasio, aking co-founder ng Itemcount. Yan. Hilig tumakbo yan. Ingat ka, ha? Sige, salamat, JC. Yeah, thank you for watching. And thank you, Brad. Solid. Until next season. Yay! Thank you for joining me for another episode of the Kuya Dev Podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via kuyadev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.